Nandito kami ngayon. Maghahanap kami ng kanin para kay Tito. Kasi nag-crave siya ng kanin. May dala akong kambing. Tawagan mo nga si Kuya Greg. Nandito raw eh. Panalo na raw eh. Ano pagtugaw dito pala. Hindi natin mabalik ka kayo mag-quarty din. Ayan, tugaw. Kanin lang. Naku eh. Rice. Dito kasi may dala akong kambing. Kailangan niya ng kanin. Kumain na sila pero mas masarap ang kilawing kambing pag may rice. Pero sinabi ng babae kanina, pwede. Ito lang yung rice. Ayan. Nakabili na kami ng rice. Medyo marami. Ayan. Parang may pagkain si Tito. So, mainit ito. Kain na dito. Kain na kayo. Nariwawa. Dati ka may haras. Dati nga pa ng tayo di. Kasi birthday nga. Birthday. Walang kabuti na Libre na kami. Libre. Tawagin natin. Yan na, si Tito tsaka si Tita. Yehey! Galing ah. Okay, panalo tayo. Cash out natin. Yun ang view ng aming room. Good morning, good morning. 7 a.m. Start hot water. May soup ko, egg flour soup. Okay, busog na. Yan lang. Mamaya dinner ulit. Kain ulit mamaya. May dala kayo ditong pang swimming na pang swimming na floater. Swimming tayo, swimming. Ito, nice.
tito at tita, Oo. Malamig. punta kami ng kain. Malamig. Kain kami. Malamig. Malamig na. Malamig dito. Bakit naloogan sa ito? Ah, gusto ko sa labas kanina sa may dito kami kakain. Dito kami treat nila ako sa birthday ko. Okay, kain muna. Hindi, ano mo? Wala. Papa, sarap. Sarap. Okay. Medyo Ubos. malakas din That's ata right. sa ano yan eh. Parang active member siya ng kanilang lugar. Parang kailangan. Ayan yung mga magbabayad. Ayan na. Ang aming sponsor. Ikaw daw yung sponsor. Sabi ron. Nanalo ka yata? Okay. Gusto rin daw niya. Ha? Gusto daw niya. Yan? Oo. Pare? Sabihan mo. Okay. Yan. Tapos na kami. Dad, kilala mo na si Tito. Panalo, panalo. Diba? Panalo siya. Swerte. 163. Yan yung dalawang kasama namin. Mag-enjoy muna sila. Maglalaro muna si Tito. Nalo tayo sa baboy. Okay, kuleg. Ayan sila dito, tita. Tayo ng ice. Yun, yun. Enjoy, enjoy, enjoy. Okay, that's it. Talo na yung 20 ko. Uwi na tayo. Bukas uwi na tayo ng yun. Ayaw ko na. Maaga pa ang gabi pero wow, panalo ah. Wow. Nag-aantay pa rin. Bukas uwi na tayo. Bukas uwi na tayo ng Monday. Uwi na tayo. Mga 2 p.m. or 3. Depende. Monday is my birthday. So, ito gabi na. Enjoy lang. Video lang ako. Medyo naantok na. Ayun. Okay. Alay sugal. Okay. Check out na kami in 1 hour. No, less. Mga 30 minutes. Baba muna ako. Kasi kukumprahin ko yung panalo ko. Okay. There. Good. How are you? Okay, let's go. So yung dispense natin bawi lang.
baboy. Ayan o. Cash out na natin. Babush. Collect. Panalo ko. So tumawag tayo ng service. Na-stack up yung price. Ayaw mag-print. The business is going good? Yeah. Oh, yeah. Ever since the pandemic, it's been. We want to go home. I know. Ayaw talaga. Ayaw niyang mag-print. Okay. So, ayun, binayaran na lang ako. Binigay na lang sa akin yung cash kasi nga nagka-problema yung baboy. Yung machine na baboy. Yung pa naman ang swerte sa akin. Okay lang din. Bawi lang. Bawi lang. Tara, pauwi na tayo. Kukunin natin yung mga gamit sa taas. Let's go. Bye-bye. Na tayo sa floor natin. 6th floor na. Kukunin natin yung mga gamit. Let's go. Si Roy. Okay, sila tita. Sunduin natin. Nalulog kami ng. One night. Yan. And see. Let's go home. Let's go home. Dito. Yeah, sa gitna mo lang para yung paa mo, madiretso mo. Okay. Kabiriya sa daan. Tayo natin mag-go. Yan si Pedro. Okay, dito na kami. Kain ulit kami dyan. Bawi na kay Roy. Ito yung final na serving ko. Ang ganda dito sa amin. Okay. Pag finish data, kung maganda pa kalam mo. Drink na hot water with lemon. Dalawang pagkain. Ha? Eh, yung gabi. Okay, ready? Naiatid na namin ang dalawang senior. Ang magandang balita ay very impressed daw sa akin pagmamaneho. Na-impress sila sa aking pagdadrive. Bakit nagka-chan ako? Shucks. Ay nako. Time check 4:56. Okay. We're here. Babush. Pagod. Tapos na yung ating gulay at yung ang pansit natin. Tinanggal na natin para hindi siya ma-overcook. And yan. May sausage din siya ni-recommend sa akin ng ano to. Ng isa sa mga nagtindera. Masarap daw sa pansit. So yung sabaw na lang. Tsaka yung bihon. Okay. Ayos. Okay na yung pansit natin. Yan, pwede natin ihalo yan. Pero ayoko na kasi baka ma-overcook. So yan. Ayos na to. Perfect na to. Ang ating pansit para sa ating mga kaibigan. Yan. Ito sa bahay. May sobra. Daling ko bukas sa trabaho.
Okay, pansit para sa mga kaibigan nating homeless. Yung chicken parang maliliit ako. So, yan, parang naluluto ko. Alas 6 na. So, mainit pa. Okay, dok. Ayos. Yan, okay na. Ready na. Let's go. Water na lang. Chicken and pansit. Ayos. Okay. Tara na. Magdi-distribute na tayo ng pagkain sa mga tropa natin. So, ayan. May tubig na dyan. Ito. Ayos na yan. Okay. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Gracias, amigo. Okay, punta ako sa loob at matagal na akong charge dito sa Planet Fitness na to. Ang aking monthly. Hindi ko naman ginagamit na sa EOS na ako. So, kailangan i-cancel ko na kasi nakakailang charges na sila. Alam ko, nag-cancel na ako dati dito eh. Let's go. Okay, this is it. The confirmation that you came in to cancel your membership today. This is the cancellation of my membership here. Babush. So malaking charge din sa akin nun ha. Biro mo like $10 a month. So tagal na nun. Okay. Kasi meron ako sa EOS na eh. Pero okay lang din dito. Kaso nga lang wala silang sauna. Okay, tara na. Bibigyan na tayo ng pagkain. Hi there. How are you, sir? You want some food? Okay, let's go. Tagal-tagal ko na kasi hindi na nakagilap si paring Jesus. So, ito meron tayong isa. Hi there. How are you? You want some food? Yeah, okay. Okay. Let's go out of it. Yeah. Okay. We call it pansit. Oh my Pansit and gosh. chicken. Oh, that was great. Yeah. And your water, okay? Oh, Ito. Yung kumpare ko dito. Yeah. How you doing, I'm man? good, I'm good. Pansit. Thank you And very your water. much, sir. Thank you. Make sure you eat it, okay? Oh, yeah. Finally, nakita ko na ang kanilang tambayan. So, magka-park tayo ng maayos. Jesus! I miss you, man. I have food. Hold on. I'm gonna park. Diyan na sila. Peace. Okay. Alright guys. Hey you guys, it's I miss my buddy. Come here. This is Jesus. How are you, man? Ayan si Jesus. Favorite niya yung pansit. Dito na naman pala sila tumatambay. So, where's your brother? Oh, your brother is there? Yeah. Right? Okay, take care. Okay, say bye-bye now. Say bye-bye. Bye, everybody. Keep this out. Oh, shoot. So we're everywhere now. Yeah. all right. Thank you. Ayan, kawawa naman sila. So, nandito na sila sa CBS. Marunong magtagat. So, nahanap ko na rin si paring Jesus. So, tingnan natin kung meron ba tayong mabibigyan dito. So, eksakto, dalawa. Excuse me. 2? How are you? Everything okay? Yeah, thank you. Okay, it's my birthday, so I want to It's share your some. birthday? Yeah, thank Yes, you. ma'am. How old are you? I'm 20. I'm just kidding. Oh, you look good. You look good. All right. We call it pansit. Uh-huh. Pansit. Thank you very Okay. much. Okay. And this is your water. Okay, thank you very much. I You're welcome, appreciate it. ma'am. Thank you. Oh, I'll see you. Say bye-bye now. Oh,
Oh yeah, you're the one that gives. Yeah, you remember me. Over there. In CBS, right? Yeah, yeah, over here on the laundry. Are you the one with the dog? No, Sisi. my friend. Sisi, no? No, her name's Malba. Oh, okay. Malba, the one. And your with name my- again? Huh? Peggy. Peggy and... Paulina. Apat. Bigyan ko rin yung ano dyan. Okay, let's go. Where's the guy that son of Lechon? Yeah, you want some lechon? He's on vacation. It's his birthday. Draw pending. Pagdating ko, chinek ko yung loto. Doon ko binibili kay yung sa kabayan natin. So panalo ako. Galing na ako ng ano. So pag may blessing talaga, no, bumabalik kahit konti. So panalo ako ng 300 something. Hindi ko na binidyo. hindi ko na siya binidyo. So yun, alala ko, kailangan makatingin din siya ng aking pansit. Okay, let's go. Exercise muna tayo. At least successful yung ating ano, nahanap natin si paring Jesus, kanyang mga grupo. Si Jesus. Mga bata pa yun. Wow. Kapatid yun na homeless dito lang gumagala sa area namin. So dito pa lang marami ka nang matutulungan sa area mo eh. So hindi na kailangan lumayo. So kapitbahay mo lang na pwedeng tulungan. So anyways, tara na, mag-gym tayo at enjoy natin ang ating araw. Buhay po tayo lahat. Ito po si Ilocos Pinoy, at nagsasabing magandang buhay po sa ating lahat. At huwag kalimutan magpasalamat po sa lahat ng biyaya, kahit anong klaseng biyaya na dumarating sa buhay natin. Okay? At salamat din sa lahat ng bumati sa akin ng aking birthday. Okay, mabuhay po tayo. Mabuhay po tayo lahat. Ilocos Pinoy. Babush. Salamat.